Heads up mga kapamilya dahil ang ating popstar royalty Sarah Heronimo ay magre-release ng bagong kanta sa ASAP bukas. Kaya naman ngayon pa lang ay abangers na ang mga popstars dahil ngayon na muli natin makitang mag-asap si Sara. Celebrate with a bang dong alert ang special treat ni Sarah G. house duets na ng... Sunday on ASAP natin to! Sa ngayon hindi ito live dahil ang mga kapamilya stars ay nasa Las Vegas ngayon para magpasaya ng ating mga kababayan kaya marahil ay tape na ito maging kay Sara. Matatanda ang noong huling bahagi ng Setyembre nang magpahiwatig si Sarah at ang kanyang label na Viva Records sa bagong proyekto ng mga awit, na nagbahagi ng isang imahe ng teaser na may hashtag na hashtag Sarah G is back. Ang dati-dati, ay nagsisilbing unang handog ng musika ng pop star Roy Olti mula noong huminto siya sa showbiz noong 2020, kasunod ng kanyang kasal sa aktor na si Matteo Gidicelli. Ang singer-actress ay unti-unting nagbabalik sa limelight ngayong 2022 noong Hulyo, nagbalik siya sa telebisyon sa pamamagitan ng pagtatanghal ng kanyang track na "Duyan," sa ASAP natin to. Di nagtagal pagkatapos ng pag-release ng kanta, ang bagong awitin ulit nito na "Quore" naman ang pamagat ay napunta agad sa trending list ng Twitter Philippines at nag-number 4 spot agad-agad. Ang "Quore" ay isinulat ni Mateo kasama ang kanyang ama na si John Luca Gayun din sina Thyro Alfaro at Yumi Laksamana. Ang kanta ay ginawa rin ni Alfaro sa ilalim ng Viva Records at G Productions. Ang track, na kasalukuyang available sa Spotify, iTunes at YouTube, ay nagsasalita tungkol sa masasayang oras na ginugol kasama ang isang mahal sa buhay nang hindi nangangailangan ng anumang karangyon, ang quore, ay ang salitang Italiano para sa puso, kaya naman ang lumabas ito ay nag-instant hit agad sa Spotify at iTunes, habang ang dati-dati music video nito ay kasalukuyang pinapanood as of this writing. Maaaring hindi niya ito aminin, alam ang kanyang napaka-humble na personalidad, ngunit siya ay tunay na isa sa mga pinakadakilang artista ng kanyang henerasyon, she never failed to impress her fans with her talent and make us love her even more with her personality. Nakipagsapalaran si Sarah G. sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga orihinal na kanta kaysa sa pagkanta ng mga cover ng kanta ng mga dayuhang artista dahil gusto niyang ipakita sa kanyang mga tagahanga ang kanyang musika. Inilarawan ng popstar princess ang kanyang show bilang ang pinakamatapang at hindi maging sa concert na naranasan niya. Gaya ng inaasahan, patuloy na pinapabilib ng popstar Roy Altie ang kanyang mga manunood sa kanyang malakas na boses sa pagkanta at mga all-out na performance. Inilalabas ni Sarah ang kanyang mabangis at kumpiyansa na panig sa tuwing nasa entablado siya, na lalong nagpapatingkad sa kanya. Ang mga previous ganap nito ang makakapagpatunay na kahit sa mga sandaling ito ay literal na nagningning ang popstar Roy Altie sa entablado maging ng kanyang mga konsyerto. Nagpasalamat din si Sara sa kanyang mga tagahanga, na tinaguri ang popsters, sa metigang paghihintay sa kanyang pagbabalik sa ASAP stage. Tiniyak ng mga tagahanga na ang pagbabalik ng kanilang paboritong performer sa entablado ng ASAP natin to ay magiging isa para sa mga libro dahil ginawa nilang isa si Sarah G sa mga nangungunang trending na paksa sa Twitter. Inanunsyo ng popstar Roy Alti ang kanyang pagbabalik kasama ang isang malaking production number na tinatawag na Sarah G. Specials na siya mismo ang nag-conceptualize, bagamat hindi active sa showbiz nitong mga nakaraang taon ay maraming pinagkakaabalahan si Sarah, kabilang na ang kanyang baking business at ang pagpapatayo ng studio nila ng mister na si Mateo Gidicelli. Halos nagawa na ni Sarah Heronimo ang lahat sa kanyang career sa loob ng higit labing walo taon niya sa entertainment industry.